thumbnail. At kung sakaling magkaroon. Big love shout out Ate Marge, YTC. Ano? Mike 1 Kabsat from Maluisa 717 Fighter. Ba't walang harang? Ano ba Ate Marge? Good morning from Electronic PH. Kalimutan ko lang yan. Kailan po kunin ko yung headset. Yung bag na bigat. Thank you po Ate Malusia. Salamat sa jacket. No problem. Thank you din po. Thumbs up from Electronic PH. Baba po kayo ng link. Baba ng ng new upload or latest video. Para mabigyan natin ng like. WH, like. Number 4, Manoy. Watching from Valenzuela. Mega love shout out sa lahat from Ate Marge YTC. Mega love shout out sa lahat from Ate Marge. Shoutout po sa 6 viewers. 6 viewers. Dito sa Tiger lang kasi. Electronic PH po tayo. Electronic PH. Electronics PH. Thank you sa pag-drop ng link. Nagulo ko ang aking internet. Loading. Sige lang po, saglit lang po. Nagluluwa ang aking internet. Harang from Silinyana. Good morning, Celine. Good morning. Naglo-loading May na-ulit ko ngayon Yun, dami mo na namang sticker. Papalo ka na naman dyan ni Lolo. Tamsak nung host, bago ako matulog, kasama mga binteng. From Kakuda Pum. Thank you very much. Good morning, Nang Kakuda. Tulog na dyan, tulog na.
May jacket na yan, may jacket na. Kung sakali mang magdusa. Pahingi ako ng heart. Baka may gustong magbigay dyan ng heart, heart, heart. It's the heart. Yun. Salamat sa pa-heart, heart. Ano ba kasi, bakit bawal pa sticker host? Hindi naman po ate Marge, yun may jacket. May jacket na yan, matic na yan, more night, harang. Huwag lang yung sunod-sunod, Ma'am Marge, kasi pag minsan ay health review. Nakakalagay dito, health review, lalo na pag mapuno po ng punuin. Kaya dyan, health review. Ano ba kasi ang heart na to? Sa'yo ko lang nakita to ha. Sa mga yan, mga nangkakuda. Di kwan lang kabilang na kita, di nataraki ka na oh. Joke. Mimi Jelly ma'am, mega love shoutout. Yan, may jacket na po yan, Mimi Jelly. Like the nose, mega love shoutout. Good morning from Shirley, the mentor. Thank you very much, kaibigan Shirley. Morning kabayan from Toxi, Oragon. Mega love shoutout po sa lahat. Good morning sir from Mimi Jelly Moms. Ka-Elias. Next naman. Tamsa Karang. Sa akin mo lang ba nakita yan, nang kakuda? Yan ang iwanan mo naman bahay mo. Tindi ng harang ha, from Silinyana. Nilingab TV1, Tamsa Coast from Nilingab. Salamat sa mga pa-heart dyan ha. Yung may nagliliparan dyan heart ha, baka like nyo lang. Mampa-impress. Yan, may jacket na po yan. Nel and Gab TV1. End na po from Silenya na. Mega love shoutout Shirley from Kakuda po. Mega love shoutout po sa lahat. Good morning po from Mimi Jelly Moms. Kailyas. Sa'yo lang nung. Ate City Peglo, thank you very much. Di ko lang karoon di pagandanda kita. Yung nataraki ka na nag-live stream. Silang tiyad kasta. No, ang nataraki kung ang napintas, awan. Bakit ako wala nakikita na heart host from Merge YTC? Pag laptop po gamit nyo, wala. Habang nga nangarang mo host from kaibigan Shirley. Ano yun? Grabing harang mo. Isang oras harang lahat. Isang oras harang kaloka from Shirley. Skip mo na yan. Kanina kasi walang harang kanina. Kau-open ko lang. Kaya baka nagtampo si Lolo, lagyan niya kita ng mahabang harang. Ubat naman na to. Isa ka rin ba sa mga tao na tulad mo? Nauubos din pala to. Teka lang, di ko na nabasa tuloy.
Sige nga, subukan ko nga rin pindutin yung mapula-pula mong heart. Kakuda may galab shoutout from Shirley Official. May galab shoutout host at sa lahat. Isang oras harang kaloka. Taxi Urago nag-drop din ng link. Tika lang po, basahin ko lang po Mamaya mag-aayo doon na si Tunying. Malusia. 77 Team Fighter. Nag-drop din po ng bahay. Shirley Mentor may galab shoutout from Taxi Uragon. Awan makita ko, cellphone lang, di gamit ko. Ay baka po di pa update. Hayaan nyo na po kung wala. Kabsat Shirley Miguel Shoutout from Malusia 77. Hala ka, wag. Main gamit mo, kakuds. Ano daw? Ngata. Ngatamot. Dinagalas kami road. Dinagalas kami road. Diyan mo lang. Siyak lang talaga sa kasta. Diyan mo lang. Di na dumadamot. Taxi Dragon, nagalab shoutout. Tawan Heart me from Kakuda. Malusi 77, nagalab shoutout from Shirley. Mimi Jelly Moms, Kailyas. Thank you sa mga pa-heart. Harang Manoy from Manoy Dong Vlog. Ayun, tapos na pala. Bakit yan ang di naman ako naka-LS? Oh, di naman naka-LS. Siya nang di pa tapos. Dong Vlog, may galab shoutout. Yang mga heart na nagsisiliparan, oy. Thank you, host. Sa didikit. Suklian ko sa bakas. Thanks you, mga idol. Dan dikit full pack sa nakapin. From Nel and Gab TV. Harang ading from Ate Krishiba. Hoy, magtagalog ka from Silinyana. Dong Vlog, noted po. Thanks from Electronic PX. Shirley the Mentor, salamat po kaibigan. Thank you po coming. Salamat. Marge YTC, thank you po. Tapos na ilis ko from Silinyana. Nelen Gab. Salamat sa mga nag-heart yan. Nagliliparan yung heart. Yun, game na. Tama ng Tamsak ading, Romantic Rashiba. Grabe yan ang di pa makapasok. Wagas harang mo, from Silinyana. Kaibigan Electronic PXO. Unang giveaway. Like number 26. Ito yung amplifier mo, napanood ko na to. Pero dito sa iba, hindi pa Hindi pa nakasubscribe, kaibigan Apay ngay awan mit puso may, from Marge YTC. Ata ng Marge. Baka pa yung naka-update. Like number 26, 27 27. Okay? Pangatlo, kaibigan. Ito, kalimbang all na sa'yo, Like na lang ako, 26 kanina, 27, 28. May nag-like na isa. Pang-apat, kaibigan. Bell all na rin, 28 kanina, 29. Okay? Apat, pang-lima to. Pang-lima, kaibigan, Watch na lang ako, may like na. Watch ko na lang yan. So nakapin po tayo. Nelingab, thanks, dating dikit. Jing Farmer Vlog, may kalab shoutout, Jing. Grabe hindi po makapasok. Malayo pa Valentine's from Kakuda. Apay nga awan mit puso may. Ads from Jing Farmer Vlog. Shoutout, Jing. May kalab shoutout sa'yo, kaibigan. Pamahal ng Premiere from Kashiba Blossom. Yes, no problem. Sa mga may Premiere po, unahan na po kayo dyan. May nakalagay naman dyan ng Premiere para matams upan nyo agad. Medyo mahaba itong kaya 8 minutes and 34 seconds. Okay lang yan. Morning all from Jim Farmers Vlog. Sa gilig lang ako nung. Panoorin lang kita. First time pumasok sa LS mo.
mabulag ka, kitam, no nakatuto ka lang. Kitam damdaman ka makakita. Jim Farmer Vlog, mega love shoutout. Nel Ingab TV, nag-drop din ng bahay. Okay, Ate City Peglo. Understood na yan. No problem. Next pin po tayo. Palitan ko lang nakapin ha. Manoy Dong Vlogs po tayo. Dong Vlogs. Next dyan kay Manoy Dong Vlogs. Si Gandara ka HM. Mega love shoutout. Kaibigan Gandara ka HM. Sunod-sunod po yung mga nagbaba ng link ha mga kaibigan ha. Sunod-sunod po yan. Tapos Taxi Oragon. Tapos Nel Ingab TV. Tapos Atim Malush kay Kabsat Malusya 77. Nagbabakrid naman po ako. Nagbabakrid. Alam ko po dati naman kayo magkakadikitan. Yung iba dyan na matagal ko ng kaibigan, sure, matagal na kayo magkadikitan. Ano na lang po kayo, pag nagbaba ng link, puntahan nyo na po agad dahil latest upload yan, sigurado. Para pag naipin natin, madali na tayong magpalit. Kasi pag pinin ko po, pag pinin, tapos pinanood ko na dito sa mga hiram kong cellphone sa kapitbahay, palit ko na agad din nakapin, palit. Para maano ko po agad, mapin ko lahat. Harang Tamsak Danhos from Margie's TV Official. Salamat kaibigan Margie. Long time no see. May kalab siya to all here. Good morning. Yan, may moderator na po yan ha. Ayaw mo may ano yun? Ano daw? Ayaw mo pa noon, may nanood na nakatutok sa'yo. Baka buka dito. Naturog kan kay day. May jacket na po yan ha. Kaibigan Margie's TV Official. Electronics done sa'yo at watching done from Malusya 77. Dan ticket full pack sa nakapin. From Nel Ingab TV1. Harang Dong Vlogs. Dong Vlogs tayo, Manoy Dong Vlogs. Kita mo? Sabay palalayasin ako. Makamu ka dito. Thank you ng kakada ah. First time mo yung nandito sa aking live stream. Welcome ka dito sa live stream ni Tonying Maksam. Di live stream na at the heart lang. Siya lang ti at the heart ka. So na makita ti live ko, pindutom ti heart. Or di 100, at the 100 ka nakakabil, 100% na bagtit. Kita mo sa'yo. Harang my friend, dan thumbs up. Good morning, back to work now from Jasmine 14. Okay po at Jasmine, thank you very much. Salamat sa jacket po from Margie's TV Official. Nagtatagalog ako yan ha, huwag kang makulit yan ha. Matagal na po di ako nakabalik sa'yo. Okay lang po yan, no problem. Pang 3 days ko pa lang ngayon na nagla-live stream. Pang 3 days, pangatlong araw na nagla-live stream. Mula nung 2022. Kaya nga, manood lang ako sa'yo. Di ako magdedikit. Buya ka lang. Bahala ka daw. Awan, ang ka makakita no bigat, ang ka makakita no agbuya ka lang. Okay, pag dikitan ka, legit ate ito yung naman ako ah. Amin na nakabigid to, amin na naka-attend. Legit ate amin. Yung inayudahan pala natin kagabi, si Lots CB. Monitor ko yung ano niya, tuwan-tuwa siya kasi pumasok siya kahapon. Yung banana daw niya, 820. Kinabukasan daw, naging 782. Tapos kagabi, ay kahapon, binigyan natin ng banana, umabot siya ng 830. Nalagasan lang ng 2 piraso lang. Salamat naman at 2 piraso. 828 na po siya. Hanggang ngayon, hindi bumababa. Kaya salamat sa mga
legit na mga nagdidikit. Rosita Lituanias, Miguel of shoutout po. Salamat sa dikit po mga ka-idol. Balikan ko po kayo sa bakas. Ay nabannog ti kararwak. Kaya masadutak na agdikit-dikit. Sige, bahala ka dito. Awang pa ni Ma'am Ambi. Iniwan na naman ako ni Ma'am Ambi. Manay teta, wala pa. Tulog pa yun. Kaibigan Electronic PH. Nakikita mo tong Nakikita mo tong watermark ng InShot? Para mawala yan, pag nag-edit ka, pindutin mo yan. Pag pindot mo, may mababasa kang advertise. Tapusin mo yung advertise. Isa lang naman yun, isang advertise. Tapusin mo yun. Para pag na-upload mo, wala yung watermark na yan na InShot. Turo ko lang. Kasi nagtuturo tayo ng nagtuturo tayo ng tama. Para mawala yung yung watermark. Yung InShot na watermark. Kung naririnig mo ba ako Umuulan po ba dyan, Sir Tanying? Wala, kaibigan Jing. Ang init, super. Tinan mo yung ang init. Yan ang Nel and Gab, dan sa'yo. Open. Bakit? InShot ka ba? Yan ang? Yun, natapos na po, kaibigan. Electronic PH. InShot ka ba yan ang? Pindutin mo lang yung InShot, tapos may ilalagay dyan na may advertise dyan. Ini-advertise. Shopee, Lazada, kahit corn beef. Basta marami dyan. Pag pinindot mo yon, tapusin mo lang yung ads. Tapos, pag natapos na, may number naman yan Pindutin mo yung X. Pag dinownload mo, wala na yun. Wala na yung InShot. Promise. Pangit may watermark. Kain master ako. Mag-InShot ka na yan InShot na lang. Wow, dami naman puso niyan. Nang kakuda. Gandara HM Dan. Tika lang, nakawala tuloy ako sa Manidong. Manidong. Like number 13. Pangalawa, Manidong. Like number 14, 14. Okay? Pangatlo, Manidong, pangatlo. Di ako sanay InShot Like number 15, Manidong, 15. Okay? Let's go! Pang-apat, Manidong, pang-apat. Like number 16. Panglima, Manidong, panglima. Manidong, panglima. Like number 17. Next po sa nakapin. Thank you, host. Copy. Yon, para lang mawala yung watermark, para magandang tingnan, para malinis. Tuturo po tayo ng tama para naman maano yung mga iba nating walang alam. At least ngayon, matuturoan natin ng tama.
Next, ano kape na? Next. Gandara ka HM tayo ha. Gandara. Sunod natin, Malusia. Kaibigan Sherlyn, di nagbaba ng link. Pero okay lang yan. Nasanay ako, Kind Master. Thank you, host. Copy. Kahit di mo na ako ilang bitin ng patiwarik nun. Basta buyan kalata. Bahala ka dyan. Pero thank you, Anang Kokoda. Thank you. At least nakita mo na ako mag-live stream. Wala ako alam, turuan mo ko. Pahingin mo ng kape. Pakape muna ako. Kahapon, daya mo, wala akong, mag-isa lang ako doon, nakaupo lang ako, kahit kape, wala. Mimi Jelly, yan ba main mo from Malusia? Di, Mimi Jelly yung ano niya. Wala yatang ma'am. Walang ma'am yung kanya. Sanmig. Pas mo na Sanmig. Nakasama sa atay. Pas mo na Sanmig ha, nakasama sa atay. Nanilaw. Nag-abala ka pa ng ano? Kabsat Malusia, nag-abala ka pa, okay na yan, no problem. Kahit walang palipad, basta no skip ads. The best na yan, para na rin kayo nagpalipad kay Tunying. Hindi po mamalo, kaka-live ko lang kasi, ito muna isang sila ko. Oh, Mimi Jelly ang ano yan, Mimi Jelly. Mimi Jelly, walang moms, kay Ilyas. Kita mo, tungga na. Totoo yan nilalamunan ko eh. Pangkape mo yan, Nos! Sinabi ko lang na pahinging kape. Pero thank you ha, Ma'am Malusia. Thank you very much. Tamsak ang main ng my friend Harang from Ate Jasmine Swertres. Pangkape mo daw. Pangkape mo daw yan. Pero legit to guys. Dikit. Nyo ko, bakas nyo lang po. 4, ibabalik ko. Thank you po. Yun, legit yan si Mimi Jelly. Padikit na rin yung 4 sa akin, Mimi Jelly. Baka hindi pa po nakadikit. Baka lang. You're welcome, host from Malusia. Di, sa totoo lang, salamat sa pagpunta niyo ha. Kasi hindi ko na matandaan kung sinong pinupuntahan ko. Basta pag nakaharap ako dito sa open studio, sa aking open studio. Lahat po yan, kung sino po magpap-up dyan, nakaready po lahat ng hiram ko sa kapitbahay na gadget. Kung sino po magpap-up dyan, uunahan ko na po yan. Basta laging comment ko dyan, pag nangunguna, or first like, or sa live stream, first like. Pag nagpap-up po talaga yan, sigurado pupuntahan ko na yan. Kaya kung mapapansin nyo po, rinig niyo po ba yung music? May music sa kapitbahay. Lagyan ko na ng jacket ha, Neil and Gab TV official. Dito po lang bakas po, sure po ang ayuda. Thank you po. Mimi Jelly din yan, Mimi Jelly. Manidong harang na po. Harang na din Manidong oh. Hanggang sa dulo ng ating walang hanggan. Shoutout po sa 11 viewers ni Tunying. Manoy daw harang na rin oh. Aalis na ako my friend. Ang init ngayon sa highway. Mag-jacket ka Ate Jasmine. Jacket lang. Jacket tapos mag-helmet. Kung magmumotor kayo, laging safety first. Laging may helmet.
Sabi nga ni Colonel Busita, ng aming founder, ng ARSAP, kahit pupunta ka lang ng palengke, dahil ka mag-helmet kasi hindi natin alam ang aksidente. Ang aksidente kahit yan ka lang pagkalabas mo lang ng gate natin, pag aksidente talagang di may iwasan. Kaya safety first lagi mag-helmet. Yan po ang laging payo sa amin ni Colonel Bonifacio Busita, ang aming founder ng ARSAP. Good morning, hosting from Ninali Kahina. Maraming salamat po. Naturog ka kay Dinang. Niya orasan. Harang man ito, Unilab. Unilab. Harang lahat yan. Walang skip po dyan. No? Skip. Para sure. Sure ang serbisyong totoo. Manito mo. Harang. Steven Daniels. Harang Lazada. Daming 25 cents siya. Sa gitna pa lang yun. Sa gitna ang harang. Next. Gandara kay HM. Nel Engab TV to. Pangalawang dikit at tusok sa host from Nel. Thank you very much, kaibigan Nel. Lagyan ko pa ito ng mga jacket, Nel. Sige, parehas naman yung parehas naman yung pangalan eh. Dan Tusok Hostunying from best friend Dina Likahina. Thank you very much. Ang haba ng Unilab oh. Parehas Unilab oh. Unilab ang harang oh. Parehas Unilab. John Lloyd Cruz. No, skip po tayo pag sa ads mga kaibigan kasi wag na po, linagyan ko na. No problem yan, paras naman pangalan. Kasi alam nyo, pag hindi natin pinanood yung ads, payaman si Lolo. Sa kanya mapupunta lahat ng bayad ng mga ads na yan. Pero pag panoorin natin, mababawasan niya ng pakonti-konti. Kahit konti man lang yung i-share siya sa atin ni Lolo. Mag-share man lang si Lolo ng kanyang blessing. Lagi po natin tandaan mga kaibigan na no skip ads sa mga monetized channel. Lalo na yung mga baguhan pa lang na na-monetize, kaka-monetize pa lang. No skip ads tayo para makuha agad nila yung $10 na revenue para maipadala na agad yung pin. Yan lang po ang aking payo sa aking mga legit na nandito. At sana pag nag-live stream din kayo, ganun din, ipaalalin lagi. Para kumalat yung ating experience, pare-pares tayo makinabang. Kailangan nating magbigay ng 5 legit na giveaway or ayuda. Una, like. Pangalawa, WH. Pangatlo, views. Pang-apat, yung subscribe. Pang-5, yung bell all. Yan po ang ibigay natin sa ating pupuntahan na mga small YouTuber na katulad natin. Ne, paturugin na kat. Buy-buyahin ko kayo lang. Baka ka maka-LS damdam ay. Baka ka maka-LS man. Bahala kanta. Dan Pin from Nel Engab TV official. Harang host. 10 minutes and 49 seconds kasi yung mingming ni Manidong. Nanganak ng aking pusa mga ka-idol. 5 lahat po anak. Wow. Nag-PM na sa akin si Whitey. Ayun, nakalagay dito sa kanyang PM. Kaka lang, short ad revenue sharing start today. Hi Tunying, short and revenue sharing start today.
We're expanded our RGB news sharing model so all monetization partner with short view can start to earn from the ads that run between videos in the shoot feeds. No matter who video format you use to create, we want to ensure you have the opportunity to grow, earn, and success. Yon, thank you Whitey, thank you. More ano tayo ngayon, more short daw. Para sa revenue. No problem, Lolo. Salamat sa paalala mo na naman kay Tunying. Dan Harang host. Wow, nice. Good news from Malusia 77 Team Fighter. Thank you sa YT from Malusia 77 Team Fighter. Malusia 77 hi from Naligahina. Mga tayo binabasan rin natin yung yung memorandum ni memorandum ni mahal ako niya ni YT. Mahal ako niya ni Lolo kaya pag may gusto niyang sabihin, pinu-forward niya agad sa akin. Para ipamalita ko agad. Tunying, ipamalita mo na may ads na yung ganito, may gagawin tayong ganito. Alam mo yan si Lolo eh, kaanuhan ko yan eh, katsukaran ko yan eh. Yun, malapit na matapos si Manay Dong. Manidong, tapos na po Manidong. Lipat na po agad tayo kay Gandara ka HM. Wala nang paligoy-ligoy pa to. Gandara ka HM hindi pa nakasubscribe Gandara ka HM. Subscribe, bell all. Like number 58. Ayun bell all na rin sa kabila bell all na. 5 minutes. 5 minutes lang pala no problem. Manidong, harang ulit Manidong. Nel Ingab TV Official. Sige, dyan lang yan, kaibigan Nel. Pipi natin yan umaya. Agpay na akpay lang tika ka SLS. Agpakita ka gamin. Laki di pa pakita, pirmi mo, G, babalay na nako. Kubul-kubul sa akin na balay Makapauma. Tamakita mo tarupam. Baka aditi ka, may sahak dyan na abang na makita tarupam. Malusia 77 Team Fighter. Yun, nag-drop din ng bahay. Yun nasa ibang LS na. Tingnan mo ibang LS, walang heart ayun walang heart, di ba? Kita niyo po, walang heart. Di nataraka lang kano gamin tiyan takas tay. Joke, it's a prank. Malusia ay Gandara ka HM pangalawa. Like na ulit Okay, like 59. Tingin ko po. Yun, Mandilong, tapos na ulit Mandilong. Subukang muli at pagbigyan. Like 60. Ang ating nakaraan. Kahit di mo na alam. Kaibigan Malusia, di pa nakasubscribe. Yun, like 61. Yun, thanks for watching Manidong Thanks for watching. Kaya tayo kay Gandara ka HM. Gandara ka HM Like 62. Harang muna, harang. Next, sino nga ba yung kasunod ni Gandara ka HM? Kaya po natin yung balikan. Manidong Electronics PH.
Gandara ka HM. Taxi Uragon. Kasunod na si Nel and Gab TV1. Yun, Taxi Uragon muna tayo. Kasunod na dyan si Nel and Gab TV. Wow, nice. Good news. Ano daw? Mamaya kita ipin ha. Sunod-sunod kaibigan. Kapsat, Malusia. Mega love shout out sis Kakuda po, Ma'am Tita Love. Hello host, good morning at sa lahat from Fidelis Sabaya. Thank you po. Si Kana, ngaro din Timaki Buy-buya, si Kapay agreklamo no. Mega love shout out sis si Kagarat tiket ko na makita di balay na. May nabasa ko hindi. Ganard? Agayam kayo nga duwa. Ngayon, naggayam kami na kita. Ni ko ni Lolo. Mama Lo, dikit na po from Mimi Jelly Ma'am. Kay Elias. Good morning, Manay Teta. Nikalab shout out, Teta Vlogs from Kakuda Apum. Sugapak and Profile. Shoutout po sa 11 viewers. Meron na po tayong 40 minutes. Yun, nakita ko. Ayan. Yun, nakita ko. Ni Gwapo na host from Fidelis Sabay. Nagpakita naman ako saglit sa live ni Sis Ambia. Thank you, Fidelis sa ating. Huwag kayong ganyan. Mamaya, magkaroon naman tayo. May pumasok na naman ditong basher. Harang ulit from Nena Likahina. Thank you my friend. Gandara ka HM mo. Harang muna, harang. Taxi Uragon TV, dan ticket, full pack sa'yo from Nel and Gab. Ito si Nel and Gab, nagdidikit siya oh. Tagal niyang bumalik eh. Nanonood din siya. Alam niyo po, malalaman niyo sa isang dikitan, sa isang katulad nito. Isang, isang experience ulit ha. Pag ang isang naka-attend sa live stream, ganyan ko mag-comment, yung matagal siyang magbalik. Nanonood yan. Pero kung maya-maya, ang comment, Danton yung maksam. Maya-maya, wala pang 1, 2, 3, 4, 5, 5 comment. Dan na naman siya. Dan Kakuda Apum. Tapos 5 ulit. Dan Fidelis Sabaya. Huwag niyo nang pansinin yan. Budol yan, budol. Bayam the Basher Hots. Basta gwapo ka. Pinagkita ka. Thank you very much ha. Salamat kung ganyan po ang tingin nyo kay Tunying. Don't forget to like, share, and subscribe. Coming from Gandara ka HM. Harang. Lazada, last look. May isa pa akong pinupuntahan eh. Pidilesa din. Akala ko ikaw yun ate Pidilesa Bea. Iba pala. Pidilesa. Sabi ko, ba't nag-iba yung mukha ni ng Pidilesa? Like 25 kuya from Joel Alicante. Gate pa. Sis Joel, mega love shout out. Sir Joel from Kakuda Apum. Mimi Jelly Ma'am, kay Elias. Thank you po. Sino ba yung una kong pinin? May nataklo ba na hindi ko na ipin ah? Paki-comment po kung hindi po kayo na ipipin ah. Sir Joel Alicante, guwapo, mega love shout out, hi from Fidelis Sabaya. Sir Nel, dikit na po from Mimi Jelly, Ma'am kay Elias.
O ito, live stream din o. Live stream din o. Wala din heart. Yan ang ilong ko. Yun, tapos na po. Tapos na. O ito, live stream din o. Wala ring ano. Wala din heart. Apay host sa bali pinagkitam kanya kon. Di may pinuntahan kasi ako ng Pidilisa. 2 beses na. Pidilisa din. Sabi ko baka nagbago na ng ano to, nagbago na ng pangalan. Tapos nung pag-click ko, ba't iba yung mukha? Sabi ko iba pala yun. Si Ate Pidilisa pala yung isang sinasabi ko. Tamsakdan House, good morning, God bless. From Luni Ariola. Sir Taxi, dikit po. Sa'yo from Mimi Jelly. Tamsakdan House, good morning, God bless. Wah, yun lang. Ganda rin kahit si mo, harang pa. Taxi Uragon. Like number 12. Nakadikit na yan lahat. Like number 12. Pangalawa, like number 13. Pangatlo, like number 14. Pang-apat, like number 15. And pang-5. Like number 16. Ay. Wait a minute. Ayan o. Like number 16. Yun. Okay, next. Si ano nang kasunod? Si Nel. Next, Nel. Sa nakapin po tayo, sa nakapin. Sunod ni Nel, yun, kasunod na si Kabsat, Malusa 77. Maiksi lang tong kay Taxi Uragon ng 3 minutes. Huy, tumigil na kayo dyan. Papayos na pinagsabalay. Tamsak Danos, good morning, God bless. Kut, guwapo kamot na talaga nung. Mahala kayo dyan. Gate 2, mahaba, from Joel Alicante. Harang, from Kuya Rams Vlog. Mega love shout out Kuya Rams and good morning. Nelingab, nakapin ka na. Thank you very much. Basta ako may Bea host. Ang dulo, madiag sukat. Ninagan. Okay. Okay, no problem, Ate Pidilisa. Hindi na kita matsambahan eh. Kala ko, ikaw kasi yun eh. Panggabing live nito ni Ate Pidilisa Bea. 27 times ako from Queer Ram. Dansa Nakapinos from Malusia 77. Tita Vlog, thank you very much. Idol Joel, mega love shout out from Teta. Sis Malusia, mega love shout out from Teta. Hello Teta Love from Malusia. Mimi Jelly, thank you very much. Sinilinggab Official. Harang host from Lutz CB. Kumusta ka? Ito na yung iniidahan natin ng kagabi. Ay kahapon, si Lutz CB. Kumusta ang banana natin dyan? Madam, ma'am. Ilan po ba nalagas, ma'am? Dikit nang nakapin po from Mimi Jelly. Mega love shout out everyone. Mimi Jelly kay Elias nag-drop ng bahay kay Rams. Darling from Joel Alicante. Okay naman no, salamat. OTW, Sir Rams from Mimi Jelly. Yun, buti naman. Kung okay lang yung banana. Baka lang po, balikan ko po kayo from Nel Ingab TV Official. Kakuda po, thank you very much. OTW din, Mimi. 2 nalagas. O, tinan mo, 2 lang nalagas.
Tama yung Martes ko kanina, no? 782 siya. Ginawa natin siyang 830. Tapos naging 200 ay 828 siya. Kaya dalawa lang nalagas. Mamaya ko basahin yan Ate Fidelisa. Oh. Dan. Tapos na kaibigan ko, Ragon. Host, napipintas siguro Dajay Papanam. Kaya doon ka nagagawi. Lahat naman kayo magaganda. Amin kayo, napintas para kanya. Awan tinagalas. Amin kayo napintas, promise. Harang kaibigan, Taxi Dragon. 28, love, Tunying, musta? Okay lang. Okay lang si Tunying. Siska ko daw po, mega love shoutout. Tambay ko lang ito. Gayak pa ako, punta ulit ospital. Dialysis ng amo ko. Salamat. Tambay lang po. Okay, kaibigan Lot CB, no problem. 100% daw. Sino yung nagpalipad ng 100%? Next tayo, next, Nel. Ayun na mag-touch. Ito lang. Ayun na mag-touch ito isang cellphone. Ayun na mag-touch. Taxi Urago, no? Ay Nel and Gab. Di pa nakasubscribe, kaibigan. Shoutout sa 15 viewers. Like number 17. Okay? Yun, tapos lang, kaibigan, Taxi Uragon. Pangalawa, kaibigan, Taxi Uray, Nel and Gab. Dito tuloy ako. Nel and Gab, di pa rin nakasubscribe, oh. Pangalawang giveaway, Kalimbang All. O, like number 18. Ay, punta dun. O, like number 18. 18. Nagluluko na rin tong isa kong ano. Ayun na mag-touch. O, Nelinggab, pangatlo. Bell all. Like number 19, oh, 19. Tapos pang-apat, Nelinggab. Hindi pa rin nakasubscribe, oh. Like number 20. Pero legit yan, ha, kaibigan. Tigi-isang cellphone yan. Na hiniram natin sa kapitbahay. Pang-5, kaibigan, oh. Hindi pa rin nakasubscribe, Nel and Gab. Bell all, like number 21, oh. 21. Bell all na sa kabila, ayun, oh. Next, Ate Malusia. Ano yan, Ate Fidelisa? Hindi ko... Teka lang po, teka lang. May ako basahin. Hanapin ko lang si... Next, Krasiba. Nang Krasiba, next.
na yung ano. Margis TV official, Gandara ka HM. Shhh. Nasaan na yung link mo? Wala na. Yun. Yan, Malusya po tayo, Malusya. Sunod po, Mimi Jelly. Nel and Gab. Next po dyan, Nel and Gab. Kape muna tayo. Lahat sa malamig na panahon. Kumtor amin na di maanano. Ano yun? Ingat ka from Joel Elegante. Me from Lut CB. Ano to yun? Eh kung di ka maniwala nung, edi wag. Ako po nagpalipad ng 100. Bakit loading? Hang na kuya, eh kung loading ba? Loading? Hindi pala, hindi nag-ano ah. Ano daw? Ha, sana all maraming, ano yun? Puntahan ko na Kape from Entoy. Thank you, host from Nilingab. We are Malusa 77. Sis Malusa 77 Team Fighter, Miguel Love shoutout. Banana. Sexy host to Nyingi. Thank you, host from Electronic PH. No problem. Electronic PH, thank you. Ako dapom, thank you. Ang yaman ni host, CP. Hiram ko lang ta sa kapitbahay. Taingi saging na maugat at matigas house. Wala akong saging ngayon, walang saging. Nandun pa sa farm. Kuya Arms, Miguel Love shoutout from Nina. Kakudapom. Thank you very much. Dan sa Nakapin House, mukhang fresh pitsay. Oh, yung ano yata yan eh. Yung Kuya Ate Malusya. Mega love shoutout. Nina, puntahan kita from Kuya Rams. Tita Vlog, thank you very much. First time sis Tita from Kakudapom. Anong first time sis Kakuda? Makapunta dito sa LS ni nung host. Matulog ka na sis Kakuda. Turog ka din. Ikaw ba sis Kakuda? Habang namamana ako ay nagpakita sa akin ang dambuhalang, ano yun? Dambuhalang snake turtle, spear fishing, Taal Lake. Yun. Pakiisdahin na. Baba ka rin ng Jing. Ma'am Tita morning po from Jing Farmer Vlog. Nagbago na ng ano si Jing ah. Ano yan sis Teta? Nina Dan. Tamsak from Ambi KTD. Kevin Durant. Kevin Durant yan. Ma'am Ambi no? KDT. Pidile Sofia and Jing Vlog. Thank you very much. Daniel and Gab TV official. Good morning sir. Babawi. Sis Ambi, Miguel Love shoutout from Kakudapom. Kamsat Pidile Sabia, good morning. Yun, arat to yun, tinagpipintas na taon.
Arantay amin. Pati ni Manay Teta Vlog. Arantay amin din napipintas. Ni Ambe, ni Yanang, ni Intoy, Kakuda, Jing. Ata nagpipintas na ko na isunaan ko mapanaw-panawang ka. Mukha mo ka agad. Mukha ko agad ng ano. Ha, sis Teta, magulo din kasi ako. Shirt lang ngayon. Ads mo sir from... Yun, salamat naman at shirt lang. Sis Ampi, may galab shout out from Intoy. Sis Jing, morning from Teta Lab. Sis Kakuda po, may galab shout out. Kuya Rams, OTW. Ambisyosa mo ah. Naimbag na bigat mo. Mama, chup chup. Tita Love Love Love. Wala kayo dyan. Basta dito ko kay ano, kay Neil and Gab TV official. Tapusin ko lang to, sunod na si Nang Malusya. Mama Kabsat, miss you. From Ambi, Kevin Durant. Kevin Durant yan, yung KDP. Yung basketball player. Magdikitan ko tayo, magdikitan. Ilang kaya nahuli nito ni kaibigan Nel? Mukhang madami ah. Dito maganda mag-adventure kaibigan Nel. Malapit ka pala sa dagat. Ito ang inihintay ko, yung mga ganito sa dagat. Saka maganda dito may drone. Kung may drone ka dito, ang ganda. Yan, isa sa pangarap ko yung drone. Yung drone ko kasing mumurahin, wala, sira na, gumagano na yung camera niya. Oh. Dati maganda yung camera niya. Ngayon, pag pinalipad mo siya, nanginginig na yung kuha. Apay, paturugin nak. Kot. Buyain ka pa nga road ko nak. Ambi, mahilig mag-basketball. KD7, sana all. Oo nga, Kevin Durant yan eh. Basketball player yan si Ma'am Ambi. Says Malusya Dan from Joel Alicante. Lutz CB, thank you very much sa pa-heart. Wala pang pambili house ng drone. Oh, mangarap lang muna tayo. Host, agkulab tajay. Linasin top si resort soon. Saan yan? Saan yan, Ma'am Ambi? Mapanak na paypay so, no asidig lang ata oh. Patay bukta motor ko. Naka-ready na permit ko ako na eh. Ti pang motovlog ko, naka-ready na permit ata. Ibagam lang no ka. No asidig lang ata. Haha, kabsat bidili sa baya. Sis Ambi, good morning. Kapatid Joel Elegante, may galab shout out. Ibagam kanyak, PM kanyak no niya banda ata resort na ata. Trapsi? Anong Trapsi Resort? Saan kaya yan? Kabsat pili sa Bea. Sis Lut CB. Musta ang mga banana? Okay na okay yung banana natin, Manay Teta. Dalawa lang yung nalagas. Serbisyong totoo ng Team Tunying. Yo, sana all maganda. Pangarap ko din talaga ang drone from Nel. Sambales. Nagatayumot tan. Ang kukayat. Ang kukayat. Bahala kanta. Ambi, Kevin, Sir. KD7. Sumurutak ha. Umaykan sis Pidele sa Bea. True. Ano yung true? Yo, sana all maganda. Oh, lahat kayo maganda. Yan, tapos na kaibigan. Oh. Nasa maganda na sino ngayon? Aling Maria. Oh, tapos na rin, kaibigan.
Oh, tapos na rin kaibigan. Oh. Thanks for watching. Hintayin ko yung ads. Baka may ads. Monetize ka na ba kaibigan Nel? Ito, kay Manny Chris follower na. Oh. Kay Manny Chris follower, wala ring heart. Kita nyo. Manuti live stream na pakita ka niya yun, no? 1 heart na. Siyak lang, tianda. Ginataraki lang karod ka, no? Tianda heart na. Kunada. Tapos na rin po. Kaibigan Nel. Lipat na tayo kay Ate Malusia. Ito, live stream din, oh. Kaibigan Dan Rose, awan mo't kwa na heart na, oh. WH ko lang. Nang Malusia. Like number 20. 20. Naka-bell all na, bell all. Hello February, be kind to be me and my family and to all of my friends. 4 minutes. Pangalawa. Harang, di pa to nakasubscribe. Di pa nakasubscribe. Like number 21. Okay. Host, magbaba ako ba? Sige, baba ka lang yung bago, yung bago. May mga bago rin na nandito eh. Sinong nang Indian sa'yo si Sambe? Dalawang nalagas yun. Nagdikit yun, kaya nabawasan siya. Bahala talaga ako. Ano mo pan? Nagkatayo ata. Kakudapom, in Indian ako. Sis, hashtag kakudapom. In Indian ako, Host, sponsor daw lahat ni Kambi. Sige, pag-sponsor mo lahat. Kahit sambalis yan. Host, sponsor daw lahat ni Kambi. Di pa ako mo ni host from Nel. Okay, WH ko lang. Ilan pa WH? Sinong nang Indian sa'yo, sis Ambi? Kabsat bidili sa beya. Sige, baba ka lang ng bahay. Ma'am Lutz, baba ka ng bahay. Sis ko sleep na. Madam, Ents, saan na yung album mo? From Yanang. Mamalo, dikit na po. Si Sir Rams, from Mimi Jelly. Kailang, nawawala ako sa ayuda. Nang Luisa, hindi pa nakasdikit, Like number 22. Pang-apat. Bell all na. Like 23. Yan, may like na to. Pinanood ko na to kahapon. Okay, Malusya tayo. Narinig ko na mga tilaok ng mga manok ni Hosis Teta. Lady Allen, may galab siya to. Thumbs up ulit, sir. Sige. Indianin mo lang ako. Iiwan din kita soon. Adayo ka, Rod. Gadayo mo, tiba pa lang. Hindi pag basta na pang kasi lang. Balin, gadayo ata. Damdama, isang bensak pa ito. Ada makakita kanyak na nataraki. Tapos, hinarang na ako dyan sa daan. Di yawanan. Ikatidyakin ata. Dikit na rin ito. Sis, kakudapom. Daming manok. Iwanan mo na yan, sis Ambi. Magpamember ako. Bakit wala sticker at super chat lang po nandun? Kaya po wala akong sticker ay pamember. Dahil ayaw ko po magpabayad, Ma'am Lut CB. Gusto ko lang po mag-ayuda. Palipad nga, ayaw ko rin eh.
Pero yung iba, pinipilit ako na paliparan. Hindi, thank you very much. Thank you very much. Pang merienda. Yung mga bukal sa puso lang na magpapalipad, thank you, pero ayaw ko ng palipad. Baka mabasher na naman tayo, baka sabihin. Kaya nagla-live si Tunying dahil gusto lang niyang palipad. Baka yumaman daw si Tunying eh. Kaya nga si Sintoy, pumana tayo ng kahit isa lang. Luto muna ako, kuya, tambay lang. From Entoy. Natulog ka na daw kasi sis kakuda. Yun ang ibig sabihin ng tilaok ng manok. O, umaga na. Dancelin. Alien shows, kaya wala. Alien daw shows, kaya wala. Mapan ka pa, Ijay. Liliwa, asidog mo lang. Ijay. Basta nagadaya, Ijay. Wow, salamat po from Lot CB. Haha, sis Teta, oo, 10 minutes din, tulog na ako. Ikaw na pumunta kay nung sis Ambi. Oo, ikaw pumunta sa akin. Kahit malapit lang. Sagot ko lahat. Okay, sis ko na, sleep well na after 30 minutes from Teta Vlog. Palit pala siya na kami, tingnan lang. Yan, nagpalipad na naman si Ma'am Lutz ng kulang-kulang $1. Tama, ano yung tama yun? Ano yung tama? Ha, matiliw amin nga ulo. Timanok na sis. Duray busom. Duray busom, basta nga pangkantoy. Ha, maganda yung bukal sa kalooban. From Yanang. Yes, thank you very much. Kasi pagpa-member, ang bayad dyan is, 29 pesos, may 25. Pero kahit 25 yan, ayaw ko pa rin. Kasi gusto ko yung yung magkaroon lang ng maraming kaibigan. Yung makakilala lang ng mga kaibigan, yung mga kaibiganin natin. Basir mo ko, paramianang. Pero kung bukal sa puso nyo, na may pang merenda si host, very very thank you very much. Big thank you para sa mga nagpapalipad. Basta gusto ko lang, yung may banana ako ditong pang giveaway, pang ng watch hour, okay na yun sa akin. Basta makatulong ako, no problem. Tapos na po, Malusia. Di pa ako nakakapag... Teka lang, palit sa nakape muna, palit. Bakrid muna, bakrid, ang napakahaba. Yun, Malusia Fighter, Nel Engab. Mimi Jelly tayo, Mimi Jelly. Yun, Mimi Jelly, sunod niyan, Mimi Jelly. Kuya Rams. Sunod niyan, Kuya Rams. Nakakabakrid ako, ha. Dikit ulit, sir. Third jack din. Nawawala na si Queen third jack. Win si Slid from Kakuda Pum. Duray garad ibusam amin ang problema. Basta umay ka dito, oy. Ayan, tapos na, oh. Nasa ibang live stream, ibang live stream, wala rin na heart, oh. Kaya nung live stream to. Aero TV Mix Vlog. Papakita ka niya yun, na awan kwada. Tapos na rin, oh. Kabsat Malusia. Siyak lang talaga at the heart. Ano daw ang puso ko eh. Si Manay Tita gusto ko mag-live. Titignan ko kung may heart natin. O sagot na daw niya lahat, sis Ambi. Di mo nga ako binigyan lakatan eh. From Yanang. Naubos na nga sa'yo eh. Loka ka. Kung pinagpapasok nito ni Ma'am Ambi, ni Miss Ambi, hindi ko nga ako binigyan ng lakatan. Mimi Jelly po tayo, Mimi Jelly. Nawala si Queen Third Jack.
Palablab naman sa ano yun, bago, bago po yan, Ma'am Lutz. Lutz CV, bago po. Mimi Jelly tayo, Mimi Jelly. Thank you, host from Mimi Jelly's mom, Kailyas. Welcome! Very, very welcome. Thank you din sa pagpunta. Mimi Jelly, oh. May live stream to kagabi si Mimi Jelly. Nandun ako nakatambay. Hanggang 11 ako. Hanggang 11. Basta pag nakaharap ako dito sa outside mini studio ko, sure yan. Mimi Jelly, oh, subscribe ko na po. Hindi ko lang po pindutin yung join button, ha. Like number 60. Pangalawa po. Pangalawa. Bell all na po, bell all na. Like number 61. Pangatlo po, Mimi Jelly, pangatlo. Like number 62. Pag may like po ako, ibig sabihin po niyan, tapos wala akong comment, dito ako nag-ayuda sa sa live stream ko. Pag may like po, magko-comment na lang po ako, tapos hindi ko na panonoorin. Kasi pag nag-comment pa ako, abala pa. Baka hindi ko kayo may ipin lahat. Pang-apat po, may Jelly, oh. Like 60. Ba't napunta doon? Like number 63. Panglima po. Panglima. Bell all na rin po, oh. Like 64. Thank you, host from Mimi Jelly. Mabainaksis ka ko da pum. Nga dumanon. Ewan ko sa'yo. Wala pa po bago. Busy pa po. Ay cut. Mangawit ka. Sangka batalyon asis ambi. Mangawit ka tayo. Uwi na. Nasi ka lang mapantoy. Delikado na si ka may sam mo. Agawit ka ti kaduam mo. Dandicate full pack sa nakapin with bakas from Neil and Gab official. Magkano? Ika mo dyan botonong. Ano yan? Magkano ika mo join botonong? Ay, wala nga di nga ako naglagay ng join button. Pag nilagyan ko 1K para para walang mag-join. Walang magpa-member. Ma'am Lutz, dandikit po, Mimi Jelly. Depende sis, kakuda po. Sis Lutz, sibi, maya kita ulit ayudahan from Manay Tita Vlog. Wow, sana all, dami talaga yan, si host. Pang ayuda, thank you so much for Mimi Jelly, moms. No problem po yan, pang ano lang yan. Mga hiram po sa kapitbahay. Jay nagpamembira kit, 5 pounds nga na surok. Ba, mahal naman nun. Wala akong alam dyan sa pamember na yan. Basta wala akong membership. Tapos. Thumbs up ulit host. Teta Love. Love, love, love. Kambi, love, love, love. Haan kayo pa yan nagkita ni host. Sis Ambe. Nagarod kayo at nagpakita ata kanya. Hindi ka mo. Juwa na. Juwa na. Mabahin pa yung nagpakita. Juwa na. Wawa, nagnina sis. Kakuda pum. Nangina talaga. 5 pounds. Harang kaibigan from Super MC. Sis Teta, salamat sa ayuda. Sis Ambi, mega love shout out. Sis Super Morning. Ang Teta Love. Next tayo sa nakapin na. Next. Sino nga ba sinabi kong sunod na nakapin? Mimi Jelly. Haba na ng backread ko ah. Kuya Ram po tayo, Kuya Ram. 11 minutes tong kay Mimi Jelly. Sunod ni Kuya Ram. Layo ah. Wala nagbaba ng link. Lutz CB tayo, kasunod Lutz CB. Tapos Yanang pala, Yanang.
Kuya Rams po tayo, Kuya Rams. Sunod, yan ang upcoming premiere. Kaya nang sa aming editor. Balikan ko yan nga. Mega love shout out all. Saan pa si sa tagkakuda pum Jack nalagip. Hindi na pa nagpangasinan Jack Amo taga Jay ni host. Kayat na talaga ata ng kakuda. Ang pilpilitong gamin. Baybayam lang na nako. Naisunat mapan. Marami pa dito si Super sa dalawang sipila at ibigay ko sa iyo. Winsis ang binyum. Madikayat baka adda mimosa ditoy. Makabasulak pay. Ano yung mimosa? Salamat sis, laki ng bahay ko. Yun, thank you very much. Yan si Super MC22 vlog. Matagal kong kaibigan yan. Di ko pa na-update ang heart ko. Update mo na yung heart. Tingin naman ang heart dyan, Super MC. Tingin ng isang heart. Kahit isa lang. Salamat po, Teta. Sim kayo ni Idol Loyalty. Inubos ko na 2 CP. Mimi Jelly Dan from Joel Alicante. Ingay. Hindi na nga ako mag-iingay. Yun, salamat sa heart. Alam ko kung saan town ninong. Pero barangay di ko alam. Bunganga mo talaga. Sending na, my friend. Kuya Rams vlog, papunta na. From Entoy Hulu. Sige man, yun na ti town proper kon. No mom. Ibaga, no among ti town proper ko. Ibagam lang. Doon yung maksam. Ito doon ko na 5 peso. Makadano ka di arko? Makadano ka di. Gibalay tayo ni ko. Mabali nagdamag, kakabsat. Angkal, antay. Niyabandad tayo tibalay ni Tanyo Maksam. Di natarakin na bagtate. Super mega love shoutout. Host Joel and Jacintoy, di pa ako makasukli OTW from Super MC Vlog. Like 33 from Manay Teta Vlog, mega love shoutout. Harang oh. Mimi Jelly, harang. O harang. UB Express naman. Greatest na kape oh. Greatest. Ito naman Nescafe oh, Nescafe yung kabila oh. Sa kabila greatest. Ayan po, Nescafe PH. Sige lang, busy ka eh. Nag-live shoutout si Joel. Warner Bros. Philippines. Nag-live shoutout po sa 9 viewers. Salamat. Girl talaga. Oh my, pamaypay pa. Girl lalo nga eh. Ayun, maniwala girl lalo. Salamat sa like niya. Girl lalo talaga. Oh, may pumaypay pa. Dave, may harap ngayon ng malaki pagbiyaran sa kuryente. Tita, may pumaypay pa siya. Girl lalo. Sige lang. Dikitan lang po tayo. Dikitan. Sino nga bang kasunod ni Si Yanang pala kasunod kayo yung premiere. Baba mga uli Yanang. Yanang pagbaba ulit. Mainit house. Oo nga, mainit. Wala kang pampa-aircon. Tapos, malakas pa yung bill ng kuryente. Wala man ako nakita si Steta sa Silent LS ko. Wala nakita pinanawan na ni ko. Pumanaw man nun. Balunggaw ka nung. Uy, mali yung spelling.
Ganun ba? Wala ba sabi? Meron daw. Mali spelling. Nang kakuda. Lazada. Lazada harang, Mimi Jelly. Second harang oh. MSI and Belongs. Tama ba yung spelling ko? Mali nga. Nasa labas na nga, nagpaypay pa. Dahil sa nakapin from ito eh. Pag naping ka na si slot, saka kita ay downlit. Ganda bahay, wala aircon. Hindi ko to bahay. Magsasaka po ako, magsasaka. Nakikiano lang ako dito, nakikipwesto. Yun, correct. Yung sa dulo yun. Nakikipwesto lang po ako dito sa sa bahay na to. Sabihin niyo akin to. Baka nanonood yung may-ari, mamaya pagalitan na ako noon. Huy. Sabihin mo yung totoo. Mahirap lang po si host. Yun, nangihiram nga lang po ako ng mga gadget. Alam ni Manay Tita yan, mahirap lang si host. Salamat po Tita, nag-check po ako kagabi, wala po kayo LS. Hapon po yan nag-LS, Ma'am Lut CB. Dan Kaambi, Indian ang thumbs up. 4 po, 4 PM, Pinas time, yon. Abang-abangan nyo po pag minsan. Hanggang 10. Tinatamad pa si Slots from Teta Vlog. Shoutout po sa 11 viewers. Grabe din talaga. De, joke lang po, mga 8, ganon. End na po yan, 8. Salamat host sa pagtambay kagabi sa short LS ko. Oo nga eh, Pinas time din po dito. Oo nga eh, tagal kong linamig eh. Papabarangay na sana kita eh, Ma'am Lot CB. Totoo lang, kung di nyo pa po ako di nakitan, papabarangay ko na po kayo. Sabi nga ni sister mo, si Sister Lods, pabarangay mo na po, Sir Tunyig. Tagal kong nandun, ayaw kong lagyan ng ayaw kong lagyan ng damit. Dami nakasilip sa akin. Pinagpipistahan si Tunying. Papabarangay ko na sana eh. Yun, Mami Jelly, tapos na po. Tapos na rin po. Nasa ibang live stream na. Para next naman tayo, next. Oh, nagbabay na oh. Oh, Mimi Jelly. Tinan ko ba ako may harang? Itong isa malapit na rin po matapos oh. Hihi, sige po sis Teta. Haha, nagloko signal ko. May nasa loob ng bahay. Sis ako da, tulog ka na ba? Dan watching 2 videos sa Bangos at sa KFC. Pull din sa harang ng 2 videos from Super MC. Ganda ni Host Jelly. Oh, maganda yan si Mimi Jelly. Oh, ito, wala ring heart eh, oh. Monetize rin siya. Ito, hindi pa tapos. Mahaba kasi yung kanina, yung ads. Hindi pa tapos, oh, Mimi Jelly. Dan Kuya Rams. Kuya Rams ulit tayo. Baka yung basketball na naman to, Kuya Rams. Paano ma-monetize sa TikTok? Ayan, Kuya Rams. Kuya Rams, like number 200.
Aba, okay to, 200 ah. 3 months ago. Okay lang yan. Pangalawa kay Rams, like 201. Pangatlo kay Rams, like 202. Kuya Rams, okay na to, nakapanood na. Salamat ka, super. Puntahan kita. O sige sis, tita. Tulog na ako. Magpapasaway na sana ako dito sa LS News. Okay, good night na, good night. Tulog na ako eh. Okay, good night, good night. Thank you very much. Baba ko, host, new upload. Salamat from Super MC. Okay ate, no problem. Super MC. Lot CB, nagbaba ng bahay. Si Super at si Entoy, check nyo kahapon. Sa shirt video no, nagdikit yung andito sa LS ng host. Salamat din host Joel from Super MC. Salamat sis Teta Vlog. Sorry, busy na. Sakam guys. From Ma'am Ambisyosa. Bigyan na lang host. Sige po Ma'am Ambe. No problem. TikTok shop status, congratulations, application was approved. Followers, 1,020 following. Mahilig magdikit sa short video from Tita Vlog. Okay yun, basta panoorin. Didikit din yun. 2 beses panoorin, okay yun, didikit din yun. More night to all. Bye nung ho. Sis Tita, sis Ambe, sis Istoy, sis Intoy, at Yanang and all. Bye and good night. Nang kakuda. Buti sana kung 1 minute man lang ang short video eh. Minsan wala pa nga 15 minutes. Ano daw? Buti sana kung 1 minute man lang ang short video eh. Minsan wala pa nga 15 minutes. Baka 15 seconds. Laki-laki lang ng bahay. Di pa rin marunong magdikit ng tama. Huy! O, kita ko, comment sis, teta. Ako nagparang sa kanya at 3 minutes watts, ha. Super MC, may galap shout out from Naligay na. Excuse. Palit pala sa nakapin, Kuya Ram na pala. Yan ang nasa na yan, premier mo yan ang. Yan ang. Wala na si Ate Pidili sa biya. Di pa nagbaba ng ano yun. Andito na yan ang. Sunod ko yung kay Lutz. Tapos na po, kaibigan, no? Kuya Rams. Nasa ibang live stream na naman. Papalo ako nito ni Lolo ah. Mimi Jelly, tapos na po. Habulin ko lang si Papa Rams. Nawala na si Papa Rams. Ba, isa lang naman Papa Rams. Isa lang ang hindi na ano. Nasa ads ako Papa Rams oh. Kuya Rams, nasa ads. Nasa ads din oh. Papa Rams. Ay hindi pala. Sunod niya ng yung Lutz CB kasunod niya ng Super MC, thank you, mega love shout out. Sleep well, Skoda, thumbs up from Mr. Lonely Broken Heart. Sino naman to Mr. Lonely Broken Heart? Sis nila, mega love shout out, hello. Kala ko napansin
Ano daw? Kala ko di mo napansin si Super. Yun. Thank you, Sis Teta. Mr. Lily Broken Heart. Ano daw? Sino to? Hello. Nakita ko kahapon nung nag-view ako ng mga short video mo si Super at kay Sis Entoy. Super MC22, Pamilya. Anong may natin, Mr. Lonely Broken Heart? Sabi ko sa kanya, sana di malagas, dikit niya eh. Wait lang, host, mag-drive muna ako. Balik po ako from LCB. Okay po, basta ipin ko yan, kasunod ka na, kasunod. Mr. Lonely Broken Heart, thank you very much. Ako full watching sa mahaba niyang video. May harang pa, tapos nakita ko sa short video ko, dumikit. Mario si 15 seconds lang short na video ko. May narinig kayong sounds? Mimi Jelly, thank you very much po. Yun, tapos na, Papa Ram. Ay, Kuya Ram. Nasa live stream na rin to. Pakicheck nga po kung may narinig kayong sounds. Malakas yung sound sa kabila. Pakicheck naman na tita. Ate sa PRMC, mag-mute ako kung ano, kung malakas. Narinig ko yung kanta. Baka makapirate ako, makita yung CPR na marami. Sayang lang yung ating live stream. Sabi nga niya sa host kahapon, sana di malagas, ayuda mo niya. Parang sarap mag-comment, huwag ka didikit sa short video lang. Wala, gate ulit. Okay. Baka bingi ako ha, kaya meron marinig. Pakiano ako naririnig yung sounds. Para mag-mute ako. Dan ka super to video mo, ganda pala boses mo. Kaya pala bilis-bilis magsabi na dan na sayo. Pula na, dami niya dinikitan. Wala naman tugtog. Ay, salamat Sis Joel. Okay, salamat kung wala. Bayan, hindi tayo pwede makialam sa kapitbahay. Inaano ko lang kung malakas yung boses, yung sounds, para hindi tayo makopyright. Kasi pag marami ng music na maririnig to, sayang lang yung ating live stream. Mahirap naman nasawayin natin yung kapitbahay. Baka sabihin, nangingialam ka ng ano, bahala ka dyan sa buhay mo, kung trabaho ka dyan. O wala daw nga. O nakatago tong mic ay nakatago tong headset ko. Yan ang like number 4.
ko lang yung ano kung saan nagpapatugtog. Bagong upload ni Sis Nena. Sige, sige lang. O wala daw nga. Ako, sinasayaw ko kuya, bahala sila. Ako, saway ko kuya, bahala sila. Dapat lalo't malaki na subscriber niya. Alam niya na dapat ang tama sa pagdikit. Hinugmadali lang siya. Dana pala ako yan ng from Intoy. Sis Intoy, dan sa'yo dumikit sa shirt mo. Correct, Sis Teta from Super MC. Sis Nena playing. Ma'am Ambe, thank you very much. Bagong upload ni Sis Nena. Kaya di ko bigyan ng ayuda. Ganong kaibigan. O TW Sis Intoy sa kabilang phone ko. Super MC from Ninalikahin ha. Panglima silin, panglima. Like 52. Super MC from Ninalikahina. Next, lots. Yan po tayo kay Lots CB. Sino pang di mga nagbaba ng link? Yo, sunod yan si Ma'am Ambisyosa. Lot CB 12 minutes like 111 like 112 Lot CB like 113 like 113 like 114 Lot CB panglima Lot CB like na 115 next si Ma'am Ambe. Super MC, OTW 60 sa kabilang phone. Dito ko sa ginataang Imelda, Cook with Love, Sis Intoy from Super MC. Mimi Jelly, dito vlog, thank you very much. Joel Alicante. Lot CB, start now ayuda. Sarap niluto ni Sis Intoy, baka sa dulo paharang. From Super MC. Salamat po sa 35 thumbs up, 9 viewers. Papindot po ng star yung hindi pa nakakabigay ng ng heart pala, heart. Penging heart. Salamat sa pag-pin-host. No problem. Ma'am Ambi. Stagta ka lang. Basta anak na panawan or bayam.
Ang problema ata. Buya ka ata, dure nga tindog. Never will I say, let me say, break me up, I'm good. Saan yung may tugtog? Sa kubo? Sa kubo yung may sound? Yung nagpapatugtog, nasa kubo? Yun ang parasito. Shhh! Yun, harang sa dulo, sis Intoy from Super MC. Mamaya ate Super ha, pasunod ka ate Super. Tita, may pumaypay. Girl lalo. Sino yun? Yan ang ambisyosa. Yo, sunod nga Super MC. Baba ko host yung upload. Salamat. Sunod yung Super MC. Lot CB. Tapos na Lot CB. Ayun na mag-charge nitong ano. Ayun na mag-charge nung aking B8. Punta muna main ko kay Sis Ambi. Salamat ka Super. Tapusin ko lang. Magbalat sa'yo te. Puntahan po kita. Permentoy. May kalab shout out dyan Sir Dan. Mr. Lonely Broken Heart. Sino ba tong Mr. Lonely Broken Heart? Ano po main natin ma'am? Sir? Thank you dyan Sir Dan. Dan sa premier Sis Ambi. Saan ka ako yung may tugtog? Ang lakas kanina eh. Dami ng copyright nito. Okay sis Intoy, no worries. Dan sa Premier Sis Ambe. Premier ba to? Meron na po tayong 1 hour and set kalahati. Super MC Dan from Nalagahina. Salamat sis Nena. Nena my friend, nag-love shout out from Teta Vlog. Sarap sigurado ng niluluto mo sis Intoy. Nag-love shout out sa 10 viewers. Salamat sa mga nagpalipad dyan ha. Malusa so 77 and Ma'am Lutz CB. Arlinda Manalang, mega love shout out. Harang friend for Arlinda Manalang. Sige, okay lang po yan. Pin ko po yan mamaya. Mega love shout out po yung Kuya Tunjing at sa lahat. Asa ihaw. Asa hilaw na saging ako, sis Intoy. Thank you John Sir Dan Adriano. Thank you for coming. Like 12 sis Ambe from Intoy Hulu Vlog. Asa broccoli ako, sis Intoy. Kita mega love shout out to from Nalikahina. Happy Valentine months. Oo nga, may heart dyan eh. Penging heart dyan sa tabi. Diyan Sir Dan, may heart dyan. Pindutin mo lang kahit 2-3. Salamat Sisi from Intoy. Mega love shout out sis Jan, Sir Dan from Teta Vlog. And never let me
say. Stream sa UTCs from Super MC. Darling, mag-live ka ba maya? From Tita Vlog. Yan, maraming heart. Ha ha ha. Thank you, kaibigan Joel Alicante. Ilang heart yan? Bilangin ko 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16. 16 na heart. Merry Christmas. Like 13, sis Ambe. Pahingin na lang itlog, sis Intoy. From Super MC Vlog. Harang sa Japanese siomai. From Super MC. Mahaba kasi itong kaya pero okay lang yan. 1 month ago. Kay Lutz CV. 828 siya. Walang nadagdag ngayon Walang nadagdag kay Lutz CV. Hashtag Teta Vlog. Hello daw, sabi ni Jan Sir Dan. Di ko utang sis. Arlene Damanalang, high five, thank you very much. Mega love shout out sis Arlene Damanalang from Super MC Vlog. Amifield Channel, sorry po. Watch live, November watch, walang host. For watch hour. Mega love shout out sis Jan. Wait lang ate Super MC Hold me love, I'm texting much, never think of me. Hey, this is me. Mimi Jenny, thank you very much. Nandiyan pa kayo. Magdadalawang oras na kayo nakatambay, Mimi Jelly. Sarap ginisang sardinas, sis Intoy. Saan galing ba eh? Saan galing? Magaling. Ang dami. Lods Dutado, harang sir. Thank you. Wala, umalis na yung sister mo. May pupunta na magdadrive. Dito ko sa tamang pagkain ng 45 days na manok. Ay, pakasexy ni sis Intoy, hihihi. From Super M's Vlog. Ninakaw yan, ninakaw. Good morning po from Lods Dotado. Ate si MC, yung manok na yan, ninakaw nung Bet ko red shirt mo sis Intoy. Dami sis. From Intoy Hulu Vlog. May jacket na po yan. Lods Dotado. I'm back host. From Lods. Paras pala sila, Lods at saka Lods. Mega love shout out sis Intoy from Lods Dutado. Hello sister from Lods CB. Saan ninakaw? Makapagnakaw din. Salamat po sa Patbox
Sir, ano yun? Ano yun? Patbak. Tambay muna kuya, from Jan Serdan. Sige lang, okay lang. Trabaho muna. Jan Serdan, unahin mo muna yung trabaho mo. Hindi pa ako tapos dito kaya no? 13 minutes. Yung kay Lots Dotado ay Lots Dotado na pati. Lots CB. Ano? 13 minutes. Pinapanood ko. Ito pa, panlima oh. Kusina ni Juicy, may galap siya dati. Sweetie TV, thumbs up house. Sino naman tong Sweetie TV? Thumbs up na house from kusina ni ate kusina ni Juicy. Salamat po ate kusina. Bakit ako? Ano daw? Sipag ni Sis Intoy. Harang pa din from Lods Dotado. Tambay muna kuya. Bakit ako? Ano yun? Bakit ako wala harang? Kaya mo na. Thumbs up house from Sweetie TV. Thumbs up na po ho. Hi Sister Lutz CB from Lutz Dotado. Pakilala po yung mga mga bagong pasok ha. Magpakilala para alam ko. Hi Sister. Good morning sa lahat ng andito. From Kusina ni Juicy. Kusina may galap shout out from Super MC. Nagdikit na po ako from Lutz CB. Sis Lutz, inayudaan kita from Teta Vlog. Busy pa po. Prepare lunch. Back ng mga bata sa school. Okay lang po, okay lang. Oh no, Don Harang. Joel Alagati, may galap shout out. Di ako naharang sa manok. Tapos na po, tapos na oh. Sa ibang live stream na naman to. Hold me love. Melgin Channel. Haha, lalaki kita. Ano yun? Haha, lalaki kita. Ako na Sis Intoy. Yun harang Sis Intoy. Di ko magets yan. May galab siya to. Sis Kusina ni Juicy. Meron po host from Lutz CB. Meron sounds. Kaya mo pag na-copyright, i-mute ko na lang. Lutz, unahan na kita from Super MC. Harang host from Lutz CB. Sige po, iwan lang po ng bakasis from Lutz CB. Tambay lang kami kuya. Dami buting-ting papasok. Mga panghapon 3 PM. Sige kaibigan Joel Alacante. Lutz dato nag-drop ng bahay. Hindi ni Super Harang. Thank you very much. Ambe. Mama Ambe, notify me. Like number 15. Pangalawa. Camara Island. Like number 16. Pangatlo, like number 17. Mamambe. Pang-apat, like number 18. Notify me. Me notify. Me notify. Panlima, like number 19. Camara Island. Host Lots, done main ko. Iayod ako na to sa'yo. Host Lots, like 38 host from Ninja Super.
Wala ako jacket from Sweetie TV. Ano po main natin, kaibigan? Sweetie TV, ano po main natin? Pwedeng makilala ang main? Kung ano po main natin? Sino nga ba kasunod ni Ambe? Yun, Super MC. Super MC po tayo, Super MC. Pulwat sa ginataang kalabasa, sislots, mamaya muna ako suklian. Harangos from Ate Kusina Juicy, salamat sa pagpin from Ninja ni Super. Wala ako jacket from City TV. Eh, may jacket na po, City TV. Nauubos din pala yun, yung heart. Yun, salamat sa pa-heart-heart. Sino to? Super MC. Highlight, coloring. Like number 31 sa coloring. Naglo-loading ako ah. Pangalawa oh, like number 32. Pangatlo, like number 33 sa coloring. Main to main, Ate Merly sa amin. Main. Pang-apat, sa coloring. Like number 34. Pang-lima, Ate Super. Like number 35. 35. Isambe sa goat ako. Laman ng goat. Salamat sa pagpin. From Ninja ni Super. Lods Dotado, dan sa low. Dan sa'yo, from Kusina ni Juicy. Sweetie TV, upcoming. Asafrag ako si Sambi from Super MC. Sa Merry Christmas ako si Sambi from Super MC. Lods CV, thank you very much. Salamat kaibigan. Mamay nood ako sa mga short mo din host. Wait lang po sa mga nabigit from Lods Dotado. Sa nakapin po tayo, sa nakapin. Kasunod ni Super MC. Bakrid lang ako, bakrid. Para wala tayong makaligtaan. Arlinda Manalang, next. Arlinda Manalang. Sa mga minention po ng mga nagdikit sa inyo, pakibalikan na. May galab sa Kuya Tunying at sa lahat from John Sir Dan. Arlinda Manalang po tayo, Arlinda Manalang. So mga dinikitan ni Super MC po, bahala po kayo magsukli. Sweetie TV. Ano doon kayo, Sweetie TV? Salamat kaibigan. Wait lang po sa mga dumikit. Day off, siguro ni ka Super. Joel Alicante, dan watching sa Bangos. From Ate Kusina ni Juicy. Host load sa TW from Super MC.
Dan Pulpak. Arlinda Manalang. Salamat sis, mamaya balik ako sa iyo from Joel Alicante. Salamat sis, mamaya balik ako sa iyo. Mimi Jelly, thank you very much. Super OTW from Lutz TV. All my love. I'm pushing miles never up to get me. Baby, this is me. Two hours ago. 2 hours na po tayo. 2 hours at 10:45. Time check, 10:45. Super OTW from Lutz CB. Hold my love. Stand by never take a me. Me, this is me. Pasukli Arlinda Manalang from City TV. Wait lang, sa sukli kaibigan, yung iba kasi kaibigan Sweetie TV. Nagbabalik sila kinabukasan para hindi daw malagas. 3 minutes and 3 seconds watching sa Banana Cake House, Ludes. From Super MC Vlog. Antayin lang po tayo sukli. Dan sis Arlinda. Dan po kay Super from Lutz CB. Harang ulit host from Lutz CB. Thank you very much po sa mga nagpapaharang. Thank you very much. Nalubat na si Intoy kuya. Sige, okay lang. Medyo matagal na rin ako, 2 hours na. Salamat po Super from Lutz CB.
Ang bilis si Sluts from Super MC Vlog. Ako na lang maiwan. Arlene Damanalang Pasukli from City TV. Nagbakas ka po ba, kaibigan Sweetie TV? Kusina ni Juicy. Super MC Dan Watching. Handrier Ferreira Canal. Mega love shout out my friend. Naka-live to si Naka-live yan yung si Handrier Ferreira Canal. Harang host. Mangunguha siguro to ng viewers. Live Abingos BM Kumigo para. Alam mo lalagyan ito ng jacket? Hindi kita lalagyan ng jacket, no? 8:43 ka na, sis Lutz. 28 yan kanina. OTW sis, kusina, nood din ako, shirt mo. Bonus na from Super MC. Yun. Lapit na matapos. O yun, tapos na ate. Inaidahan ko na siya, si Super. Yun, tapos na rin oh. Thank you for watching. Thank you na yung harang. Walang harang. Ba't di nakabukas yung ito ate, ano? Di nakabukas? Yung ads. Elcat TV, may grab shout out. Yung pala main niya, Elcat ni Sweetie TV. Kaibigan Arlene Daman na lang oh. Punta ako sa video mo. Montrose Crossing Shopping Center Arlene Daman na lang. Like number 22. 23. Ay 22 nga, 22. Pasok mo muna kaya yung main mo kaibigan. Sweetie TV. Kasi ano po to si Arlene naman na lang, main channel niyan, main. Main channel po yan, nasa hospital po kasi ako from Road City. Salamat Mamambe. Dancis Kusina ni Juicy, thank you Suki. From Joel Alicante. May ako magbalik, matagal at magtambay. Playing sa patula with carrots. From Super MC. Arlene Daman na lang oh. Watch ko lang tong latest video mo. Pangalawa. Pangatlo, Arlene Daman na lang. Pangatlo, like number 23. Like number 24 pala yung isa, hindi ko na i-like. Pang-apat, Arlene Daman na lang. Subscribe. Bell all. Tapos punta ako dun sa latest upload nyo. Like number 25.
Thank you, Dancer Dan. Kuta, mga tanim mo ba yung mga sibuyas? Dami nun. Ano yun? Kuta. Kuya, mga tanim mo ba yung sibuyas? Dami nun. Main po ba ni Arlinda yan? Opo, main yan, main. Main niya po yan. Ma'am Lot CB. Yun, salamat sa mga pa-heart-heart. Yun, nagpa-heart. Dami naman. Thank you very much sa mga pa-heart-heart nyo. Sino nga ba kasunod? Arlinda Manalang? Lot CB, tapos na. Dito naman po tayo kay Lods. Lods Dutado. Ang sister ni Ma'am Lot CB. Next natin si Sweetie TV. Pumasok ba? Main po ba ni Arlinda yan? Wala ako makita kaya pinindot ko na lang. Wala ako nakita kaya pinipindot ko lang. Naglista ako para pag uwi ko, host. Madikitan ng matagal sa mga pin mo. Salamat to sa pagpin. No problem. Tapos na, kaibigan Arlinda Manalang, oh. 2 minutes lang naman kasi yun. 2 minutes. Tapos na rin po. Ito, nasa live stream na ng iba. Okay. Yun, tapos na rin po. Live stream na rin ng iba. Sa sister ko, no problem. Ipipin ko yan lahat. Basta may pumunta at nagbaba ng link, pipin po natin yan. Dan sa nakapin. From Ate Kusina ni Juicy. Arlinda Manalang, done watching Sisi Dating Dikit. Lods Dutado, unang giveaway. Shen Cup Noodle Soup, shirt video, like number 9. But shirt lang. Labang mahaba-haba. Pangalawa, giveaway. Like number 10. Pang-apat, hindi pa nakasubscribe, oh. Like number 11. Pang-apat, hindi pa rin nakasubscribe. 1.3 na, gumuhit na, 1.3. Like number 13. Full watch, Sis Arlinda Manalang sa pagpunta sa shopping. Sis Kusina, asa patula po ako from Super MC. Lots done sa'yo from Kusina ni Jose. Ha, si Lynn, nag-LS na, notify na. Nag-LS na ba si Celine? Oras na ba ako? 1:40. 2 hours pa lang ako, ah. 11. Next pin. Tingnan natin to si Sweetie TV. Sunod si Ate Kusina ni Juicy. Bakas po kayo dyan, bakas. Get ulit dances. Get ulit dances pala, Lods. Puluat si Arlinda sa pagpunta sa shopping. Sweetie TV, oh.
Subscribe. Bell all like 163. Nandyan pa po kayo. Ikat TV, road to 6K. Pangalawa po ang giveaway oh. Like 164. Lapagan, dikitan, ayudahan. Pangatlo po. Like 165. Di pa rin nakasubscribe. Yun, bell all. Pangapat po, pangapat. Notify me. Subscribe. Like 166. Kumusta Idol Maxam? Like 40 from Audio Majesty. Main po yan. Sis kusina, sa patulong mo ako. Wait ulit. Kusina, main mo yan? Oh, main po niya yan. At Ma'am Lots TV. Main po yan. Sweetie TV, puntahan kita. Mamaya na si Intoy. Lobat pa. Kumusta Idol Maxam? Sis kusina, di mo ba nakalimutan lagyan ng harang? Tayo kay Ate Kusina ni Juicy. How are you doing, Idol? I am live stream this time. It's time to give banana to small YouTuber like you, Audio Majesty TV. O DWM ko sis kusina, baka ito ang maharang. Salamat po host at sa lahat. Wait lang po Papasok po kasi mga alaga ko from Lodge. Sige, unahin mo na yung trabaho. Baka maano ka dyan, matanggal ka sa trabaho. Paktay tayo dyan. And God bless always for you my friend Maxam from Bang Beamers Channel. Like 166 is Lod, resultado sa sister mo. Playing ulit sis kusina main ko sa harang. Naharang main ko from Engine Super. Kuya, paalam na ako. Punta na kay Yana. Okay, sige. Joy Elegante. Sunod na ako dyan. Sunod na. Okay po, Idol. Salamat. Lot CB, nag-drop din ng kanyang bahay. Si Lot CB. Ate Kusina. Di pa nakasubscribe, Ate Kusina. Oh. Like 29. Pangalawa, yun, nakasubscribe na to. Like 30. Pangatlo, like 32. May nag-like na isa. May galab siya to, kab sa tambi. Pangapat, ng kusina ni Juicy. Like 33, ay si Ambi yung nag-like na isa. 6 minutes and 18 seconds. Harang host from Kusina. Shoutout sa 11 viewers. Started stream 2 hours ago. Kala siguro lalagyan ko ng jacket tong Amerikano na to.
Hancher Pereira Kanal. Yanang. Nag-live ko na Yanang. Mamaya ako punta dyan. Nang kusina ni Diyos yun, nandito kasi apat. Kusina ni Diyos eh. Salamat host. Mimi Jelly, thank you very much. Nandiyan ko pa rin po. Apat na lang, yung aking pang-play ng kusina ni Diyos eh. Shoutout po ulit sa nagpalipad. Salamat sa pang-merienda. May galab shoutout kabsat kusina ni Diyos eh. Dan na sa masarap mong patola. Wow, may dekorasyon pa talaga yung gate. Nag-notify, wala naman ha. Ngangin eh, ngangaw. Tina ko nga. Chat mo sa Chat mo sa group chat. Joel. Naglilista ako host from Lutz. Okay. Nice yan, nice. Pag ganyan, para hindi mo makalimutan. Hindi pa po. Host pala. Wala nga kuya. Lobat si Intoy kuya. Naka-GC ako hindi. Hindi ako maka-GC. Kailangan nyo na ba yung yung congratulatory message? Gagawa ko para gumawa na ako mamaya. Sino nga Si yung... Sino ba yun? Ito si Pereira Kanal. Ano ba yun? Ito si Hander Pereira Kanal. Pumunta dito sa live natin. May live naman siya. May live stream. Ngango. Nagising lang. Matamsak at paharang lang ako. Balik tulog na. May galab shout out sa lahat ng bisita mo. Nag-iisang idol host, Kadream Vlog. May galab shout out kay Dream Vlog. Thank you sa Yes, alam ko na si Kapangarap. Thank you sa effort, kaibigan Kadream Vlog, Kapangarap Vlog. Pangarap Vlog po ito, idol host. Opo, kaya nga dream Dream Pangarap. Super maya kita tambayan ng matagal ha, from Lutz CB. 2 watches kusina, 2 CP na harang ang main ko. City Beglo, sis, thank you very much. Drop pa ng link, Kapangarap. Wala nang kasunod nito kay kusina ni Juicy. Wala na ako may pipin. Yan, tapos na. Tapos na ating kusina.
Yun, thank you for watching. Thank you for watching. Hintayin ko ang harang. Nakalimutan siguro nito yung harang. Yun ang kusina ni Juicy. Walang harang eh. Kain na tayo kuya, tinulang manok. Di ba ninakaw yan, yung tinulang manok? Sis Lutz TV, 851 ka na. Stop na muna. Next time naman ulit. Oh, next time naman. 38. Ay, 28. Tapos, ilan na ngayon? 51. 23. Okay na, 23 na dagdag. Wow, sarap kapatid Joel Alicante. Pero alagad ko hindi. Menya naka-red. Pumasok dito. Sino? Pero ang alagad hindi. Sino menya naka-red? Wow, sarap. Next, sino bang Baba ka nga ng mga mamambi ng ng hindi premiere. Yung hindi ko pa nakapanood. Oh, nag-start na 28 ang butal. Oh, nag-start sa 28 ang butal. Oh, dalawang nalagas niya kahapon eh. Salamat host. Sis tita, marami na ako utang sa'yo. Hihi. Punta ako ulit, abangan ko. Baka naligtaan niya mag-date. Ako meron para bukas na premiere. Ako meron para bukas na premiere ha. Sige, baba ulit, baba. Kapangarap vlog, baba ka ng Sis tita, salamat po from Lutz CB. Marami yan pang-ayuda. Gagamrak TV is live, Santa Mesa, Tumawa. Kaya naman yan kahit siguro 56. Super, madami rin kasi dumikit siguro sa kanya. Kaya tama na muna. From Tito Vlogs. Okay na yan. Huwag natin bigla-biglain. Kasi pag nabibigla, lahat ng bagay pag nabibigla, lahat ng sobra, pangit. Oo, pangit pag sobra. Shoutout sa 13 viewers. Tumudugo. May dalawa pa ako sipi dito pang ayuda sis Lutz. Next time naman. Huy, tumigil ka dyan, Joel. Baba, ano ba mo, Joel? Joel Alicante. Inubos ka na yung dalawang sipi. May dalawa pa ulit. Nagtanong nga po kung may naka-red pumasok dito. Hihi. Yan, si Teta Vlog naka-red. Ito, si Ander Pereira Canal. Kala niya nalagyan ko siya ng jacket. Kala niya hindi ko tinitingnan. Lahat ng pumupunta dito na walang jacket, tinitingnan ko yan kung may o hindi. Sige sis, salamat. Hiya ako. Walang hiya-hiya dito. Okay lang yan. Yun, Super MC. Kusina ni Juicy, thank you very much. Notify me, like number 7. Ate Kusina ni Juicy, ay ate Super MC. Palike naman dyan kay Super MC sa kanyang... Baka may mga ano pa kayo dyan. I-like na natin yan. Like number 8. Notify me. Oh. Pangatlo, like number 9. Ate Super. Notify me. Pang-apat, like number 10. 11 na pala, may nag-like ng isa. O, di ba? Ang bilis. Okay lang sis Lutz CB, talagang nag-aayod ako, free yan.
Digit yan si Manay Teta Vlogs. Sis Kusina ni Jose, hello. Ulit, next time mo ayun ako from Tita Vlog. Git uli, like 8. From Jewel Alicante. Nauubos yung heart. Yun, nagliliparan ng heart, oh. Salamat, sis Teta. Mimi Jenny, thank you very much. Paul Play Kabsat, Kusina ni Jose from Mom Ambitiosa. Kadream. Baba ka na yung bahay, Kadream. Like 12C, Super MC Vlog. Video mo na, sir. Ambitious, ha. Bukas si Slot CB. Kita-kits ulit bukas. From Manay Tita Vlog. Agyaman Kabsat Ambi. Agyaman na Kabsat Ambi from Kusina ni Juicy. Sino pa? Sino pa baba ng may premiere? Tsaka yung hindi ko pa napanood kahapon. Pag wala na, mag-end na ako. Pwede na ako mag-end. Sis Kusina ni Juicy, OTW na from Teta Vlog. Harang from Ninja ni Super. Ayun na mag-charge ng B8 ko. Wala na tayong ano. Come baby, come baby, come. Puwi! Puwi! Wala nang ganun. Ayaw mag-charge. May mic nga, hindi naman gumagana, oh. Laki pa namang mic. Harang! From Ninja ni Super, ha ha ha. Salamat, Dog Pin. Salamat, Sis Ambi. Lobat main ko from Super. Mamaya na ho, sa ha ha. Makikinig lang ako, ha, from Lut CB. Baka may ano ka pa dyan na hindi pa napapanood. Pakibaba. Loot CB para ma-play natin. Para sa WH mo. Dodge Dotado. Yung mga may ano dyan, yung hindi pa naibababa. Para panoorin natin. Para sa WH din yun. Harang kaibigan from Rodel Relox Mangyan. Baba ng link. Kaibigan Rodel. Ambisyosa sa amin ba yan? Oh, may niya yan. Lot CB. Ambisyosa. Search mo lang po yan. Ambisyosa. Makikita niyo yung ano. Nagbigay din sa'yo kahapon yan. Ma'am Lut CB, si Ambisyosa. Salamat po kay sis. Na lang po muna. Oh, monetize ka naman eh. Sis Lods, para matapos na. Sis Ludi, para matapos na po siya. Katim natin Lods. Sis Ambisyosa.
Oo, ka-team namin yan. Team natin yan. Yan ang aming ano. Ano nga ba yun, Joel? Yan ang aming founder. Founder namin yan. Ma'am Ambisyosa. Adminin. Admin pala, admin. Mimi Jelly. Admin na pala. Adminyosa pala, adminyosa. Nakikinig yung bala ka dyan, Joel. Ikikik tayo, no? Ikikik. Himala araw-araw live from Ate Reg channel. Malaki pa watch hours. Malaki pa watch hour niya. O malaki pa pala, ba't di magbaba ng link? Baba ng link, Lods, Dutado. Himala araw-araw na daw ang live, sabi ni Ate Regina channel. Yaan mo siya. Yaan mo siya, bahala sa buhay niya. Sinisipag Ate Regina, kaya araw-araw ka na rin araw-araw ka na rin mag-abang. Baba ka muna ng link mo, Ate Regina. Tsaka Penging Heart. Yung galing sa galing sa puso. Happy Valentine. Sis Riggs, may love shout out from Joel Alicante. Wait lang, wait. May yun nagpuso-puso nga si Ate Regina, Si Ate Regina yun. %100% sa akin si host. Yun, thank you very much. Thank you naman. Wala isang cellphone ko, hindi ko na-charge. Yung cellphone ng kapitbahay. Ako na lang magbaba, busy sa alaga mga bata, papasok sa school. Diyan, puso. Thank you sa mga puso. Sige, pakibaba po, Ma'am Lot CB, para ma-play ko ng 4 sayang. Kung 10 minutes yun, 10 minutes, o di mayroon ding 40 minutes WH. Shoutout sa 14 viewers ni Tony Maxam. MC22, dating dikit. Baba po ng link, kaibigan Rodel Relax Mangyan TV. Yung new upload. Or latest video. Para ma-play natin. Okay. Yun, salamat sa heart. Yun, kasunod ka. Lods Dutado. Like number 8. Grabe ka naman, Ma'am Lods. Live stream 4 hours and 46 minutes and 42 seconds. Pero okay lang yan, Like number 9. Sulit. Like number 11. May nag-like na isa. May love shout out, Bro Joel Alicante and all from Rig Channel. Rodel Relax Mangyan TV, pakilab-lab din naman. May love shout out, Rodel from Lot CB.
Break channel, nag-drop din ng bahay. Like number 12. Lods Dotado. StreamYard pa to ah. Okay lang yan. 20 minutes. Or 30 minutes. Kaya natin yan. You are go round. Naka-play ka, naka-play ah. Lods Dotado. Oh, dito sa pusa. Ano? Pusa ba to? Aso. Kahit konti lang. Madalian pagkuha ng bahay. Okay lang yan. Did I go round? Pakilablab naman dito mga kaibigan oh. Rodel Relax mga yan, legit. Tapos Atereg Channel, legit mga yan. Lahat naman kayo, legit. Ay na. Hanggang 12 lang po ako, 12. Like for ate, from Joel Alicante, Kusina ni Juicy, thank you very much. Yung po heart. Kuya, maghahatid na ako. Okay, Joel Alicante, ingat ng marami ha. Ingat dyan ha. Ingat kayo dyan, Intoy. Kanta ka host. Wala tayong B8. Kung may B8, pwede kakanta ko. Walang B8. Thank you. Welcome, Joel. Welcome. Next time, video kay host. Okay, no problem. Salamat sa 100%. Salamat. Thank you very much, Lut CB. Ano bang request mo pag sakali? Daming heart ah. Thank you sa mga pa-heart. Lista mo yan si Rodel Relox mang yan. Ma'am Lut CB, pakilista. Tapos si Lonbit Aksalan. Asawa po ni kaibigan Rodel Relox mang yan. Lista mo po yan, Lonbit Aksalan. Mag-asawa po yan. Next time, video okay ka host. Pag mag-video okay ko, wala na. Hindi na tayo makakapag-ayuda niyan. Wala na tayong giveaway pag nag-video okay. Kanta-kanta tayo pag minsan. Si na lang. O ikaw na lang o kaya si Lods. StreamYard kayo tapos akit ako. Kahit di ako maselan. Nakalista po yan lahat. Oms Vlog, mega love shoutout. Have a good day to all from Oms Vlog. Thank you for coming. Thank you sa mga nag-heart dyan. Happy Valentine. Sa inyo na lang, Lutz CB. O kaya kay Lutz Dotado. Mag-live stream kayo, StreamYards, tapos akit ako. Ako yung guest singer. Pero hindi ako singer ha. Kung ano lang yung makanta ko, yun lang. Mainit sa Pinas.
When I go round. Sige, host. Haha, baka bumagyo. Yun nga lang. Baka bumagyo. Patay tayo dyan. O di hindi na hawakan ta. Hindi na lang hawakan ta para baka bumagyo nga eh. Thank you sa heart. Thank you very much. Loot CB. Sa mga nandiyan na nakatambay. 7 viewers. Lagi ako may pang merienda oh. $1. 1.19. May 50 pesos yan. Pambili ng soft drinks. Musta dyan, Ate Regina? 20 minutes lang 20 minutes. Pag kumanta po ako, baka bumagyo host. Paano hindi ako lang kakanta? Magaling na kumanta si sister mo. Si Lods. Basta notify naman yun. Tinan mo kagabi, nag-notify naman yung live stream mo. KFC. Pag nag-notify at nakita StreamYard, yun pwede. Nag-StreamYard yung kapatid mo. StreamYard to. Then watching sa nakapin, dating dikit. From kusina ni Juicy. Apa, matagal na po kayo niyo magkadikitan ni kaibigan Rodel Relax Mangyan TV. Kusina ni Juicy. Thank you very much. 29 minutes left. Kalating oras pa. Half hours pa. Half hour. Mag-end na tayo. O mag-end ako ngayon. O mag-end po ako. Tapusin ko lang to si Lods Dutado. 20 minutes. Tapos si Kuya Redel Relax Mangyan. Tapos si Ate Regina. Lods CP bagong dikit. 6 shirts video ni Regs at thumbs up sa premiere from Ninja ni Super. Thank you Ate Kusina ni Juicy. 17 minutes. When I go round, Heart and brain. Heart and brain. Coherence. Secret revealed. How meditation can help you create a new reality. Kain tayo mga brusis from Ninja ni Susis. Ninja ni Super. Sige, kain ka lang dyan, Ate Merlisa.
Up, 20 minutes. Ano? 20 minutes. Up, 21 minutes. To, 21 minutes. Para dito na ako kay Kuya Rodel, relax mong yan. 21 minutes. .34 minutes. Okay na yan, 80 minutes, may get. Kuya Rodel, oh. Di pa nakasubscribe, Kuya Rodel. Like number 18. Pagsamo cover. Rodel Relax Mangyan TV. 4 minutes and 20 seconds. Pangalawa, Kuya Rodel. Oms Vlog, done. Playing Sakating Moses Kusina from Ninja ni Super. Like number 19. Kuya Rodel. Pangatlo. Like number 21. Pagsamo by Rodel Relax Mangyan. Pang-apat. Like number 21. Salamat kaibigan. No problem po kay Kuya Rodel. Regs Channel po tayo, Regs Channel. Aking mabait na Ate Regina. Dito ko sa Red Onion mo, Sis Kusina from Ninja ni Super. Salamat kaibigan from Rodel Relax Mangyan. Kaibigan from Rodel Relax Mangyan TV. Nawala ako. May tumawag from Lutz CB. Sa bread mo, Sis Kusina. Umaakit yan, Cisco, sa mga nag-LS. Umaakit yan, Cisco, sa mga nag-LS. Ay, ganun ba? Hindi kasi hindi pa ako nag-stream yard kasi. Pero ako umakyat. Pag naimbitahan. Pag na-invite yun, akit ako. Gusto ko lang mamuni host. Para paglipat ko sa Poland, nakamuni na ako. Try nating team ang ating best kung sakali. Dito sa Healthy Food, Sis Kusina from Ninja ni Super. Salamat si Super MC from Kusina in Juicy. Ito mga tao nagpi-play to, i-add mo sa mga FB nila. I-add mo sila para makita mo na piniplay ka. Ma'am Lut CB, i-add mo sila. Tapos yung mga playlist mo, panunuorin namin yan, Sis Kusina ni Jose Dan for video. Wow, sarap ng corn. Yan, Tita Vlogs, nagpi-play pa rin yan. Pag plinay ka yan, send siya yung mga plinay, yung mga pinanood niya, send siya para makita niyo po. Super MC, tingin Sis Kusina ng corn from Ninja ni Super. Si Ate Super MC nagpi-play din yan. Si Ambisyosa. Banana, kung gusto mo naman banana, pwede rin. Pero dapat WH muna. Kasi madali lang ang banana. WH po ang matagal. Banana muna dapat. Ay, WH muna tapos banana. Banana, napakadali niyan eh. Pumunta ka lang sa mga live stream.
bawat isang live stream, makalima ka yung legit na banana, okay na. Nasa Healthy Juice ako, Sis Kusina from Ninja ni Super. Yan, natin naman, nanonood si ano. Nanonood si Super MC. Nagpi-play na siya ng ano. Kay Ate Kusina. Ate Regina, dito na ako sa'yo. Tapusin ko na yung harang ni kaibigan Rodel Relox mang yan. Ito, matatapos na rin ako. Yun, ads. Kaibigan Rodel, relax mo yan. Pagsamo. Ito, matatapos na. Pingi chocolate, Sis Kusina. Paborito ko yan. Chocolate, Toblerone. Marami nakakaalam dyan na paborito ko Toblerone. Yun, harang, kaibigan. Rodel, relax mo yan. Tapusin ko rin yung mga harang. Ito, tapos na. Sa ibang channel na. Yun, tapos na. I will praise you, O Lord, with my whole heart. I will tell of all your marvelous work. Psalmos 9:1. Ate Ray Channel, like number 7. The entrance, the four old lady, Hacienda. Wow. Wow naman. Sana all may Hacienda. Like number 8. Like number 9, Ate Regina. Pang-apat na like, at Regina. Hala, may frog. Anong frog yun? Kanino? Like number 11. Bira ako makawatch ng video ni Sis Kusina. Kaya pag nag-play ako, mga 4 to 6, ganun. From Teta Vlog. Yo, thank you very much. Manay Teta Vlog. Teta Vlog, dating dikit. From Riddle Relox mang yan. Yummy Burger, Yummy from Ninja ni Super. 2 video band. 10 shirts, Sis Kusina from Ninja ni Super. Thumbs up na sa nakapin from Kusina ni Juicy. Sis Ambi, 4 pa lang watch ko. Short, di pa tapos. OTW ulit, Sis Ambi. Sige po, di naman po ako nagmamadali. Banana ang need ko, ha. Dapat mauna yung ano. Dapat mauna yung WH. Madali lang yung banana. Yung last 3 minutes. 3 minutes po, last 3 minutes. Mag-end na po ako. Ganun po ba? Oo, mas mahirap po yung WH. Mas madali lang yung banana. May galang shoutout po Kuya Rodel Relox. Dati na rin pong dikit. Mag-watch na lang po ako from Tita Vlog. Madali lang yung banana na yan.
Isang araw, o kahapon, nakailan ka kahapon? Pagpalagay na kahapon, 40. O kasi 30. 830, 828, tapos 872. Kulang-kulang 50. O tapos ngayon, maka 30 ka. Sa 3 araw, maka 100 ka. O di madali na lang yan. Lahat ibigay ko sa'yo, natitira ng mga banana ko dito, Sislot CB. Marami pa rin itong banana, may banana rin itong mga to. Bukas, lilipat ko ng account. Hahahabaw. Ano yung hahabaw? Madali lang po yung ano, banana na yan. Baka sa 1 linggo, 900 ka na. Bawi ako sa'yo, Sister Tap. Punta ka rin sa mga nagla-live stream. Sa gabi, punta ka kaya no, Ambisyosa. Punta ka sa gabi doon. Punta ka po doon, tapos kusina ni Juicy. Baka ba pa 35 pa itong natira. Baka mga 35 pa itong natitira. From Tita Vlog. Bukas ulit ang iba from Teta Vlog. So, may mga star ah. Ano yung isa naka-charge? iPhone na yun. Harang. Yun, okay na po. Mag-end na po ako. Sa 12 watching po dyan. Sa 12 na natitira. Thank you very much po. Teta Vlog, Manay Teta Vlog, Kusina ni Juicy, Lods CV, Lods Dutado. Sino pa? 10 shirts Ambi playing now. MRB mo. Ambisyosa, Ma'am Ambisyosa, Kusina ni Juicy. Oms Vlog, make a love shout out. Thank you very much. Sino pa nga ba? Mimi Jelly po, Mimi Jelly, nandyan pa yun, sigurado. Kuya Rodel Relax mang yan, and Ate Lon Bitraksalan, thank you very much. Joel Alicante, of course. Entoy, Hulo, Yanang. Entoy, thank you very much. Ate Regina, thank you very much. Mimi Jelly, thank you very much po ah. Sino pa? City Peglo, Kapangarap, thank you very much. Di ko na mabakrid yung iba. Ate Super MC ha, Ma'am Ambisyosa, Ma'am Kusina ni Juicy. Sino pa nga, hindi ko na babakrin yung iba kaya hindi ko na isa-isahin. Basta, thank you very much sa inyong lahat. Salamat po ma'am. Teta, sa iyo ko sa kapatid ko. Bye bye all from Tita Vlog. Sis, Teta OTW na, pagbalik ko tapos host tulad nung last ha. Ingat sis, God bless. Hashtag Teta from Lutz CV. Bye host, thanks from Oms Vlog. Thank you kaibigan Oms Vlog. Kaseksi naman ni Kaambi from Ninja Super. Lods Dutado, welcome po from Teta Vlog. Sige ho, salamat sa pagtambay. Salamat din sa pagtambay. Pag may live kayo mamaya, okay, no problem. Kayong dalawa ng kapatid mo. Pag StreamYard, pwede rin ako umakyat ng saglit. Yan ang! Alam mo, nakakalimutan kita ha. Di pa yata ako dikit si Lods Dutado. Dikitan kita now.
O, sige, sige. Tikitan mo muna. I-ano mo na lang. I-search mo na. Searchable naman yung kanya. Sinearch ko kanina. Lods Z. Saan punta mo? Ba't nagpapaalam ka na? Alis na ako. Wala ka na eh. Mag-live ka na. Ikaw nang sunod mag-live. Okay, salamat po sis Teta. Watch ako sa LS mo nakaraan. Hey, Ram Lods Dotado. Yun, thank you very much. And God bless us all. Bye-bye po sa inyo lahat. Thank you very much. Ingat po ang bawat isa lagi sa atin. Ingat.